So, here are the ways of earning. Number 1 is magpa-plant muna kayo ng seeds. Then, i-water nyo. Next to that is i-fertilize. So, may magpa-pop up na mga prutas. I-collect nyo lang yan. Kasi yung mga prutas na yan, yan yung gagamitin nyo para withdraw. So, ibig sabihin, paramihan po to ng prutas para makapag-withdraw po dito sa app na to. So, yun lang. Sa withdraw naman is, punta lang kayo dito sa wallet. Then tapos yung available payment method nila is GCASH and PayPal. So, ito yung pangalan ng app. Ito yung Lovely Plants. Download link in the description. And subscribe for more.